kick this off. Check. Kabi. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Be advised, gas is closing in. Proceed to Sa tayo, safe tol. zone. Yun lang, lol. Dami, tol. Madami din. Dami. Oh. Lipat tayo. Bounty contract identified. Copy that. Bounty contract. Meron na din. Meron dito. Yan. Oh, shoot. Down. Down ka pa? Nice. Iwas ako. Wala akong baril. Teammates in the gulag. If they survive, Down na, tol. redeploy. Patay niya. Ayos. Patawag sa baba. Oh. Uy, Ay, kapla yan. nandun pa rin. Sige lang. Iwas ako sa taas. Mayroon pa sa baba. Oh, shoot. Kamalas naman. Nalipas pa ako. Reload pa. Ang bagsak malas kaagad. Parang unang kagat, ano? Survive and you can redeploy. You're up next, mate. Napay lahat. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Sort them out or capture the objective. Stand by for redeployment. Ayun. Your teammates done Wow. here. They're returning to base. May dami, tol. Rest on your shoulders. Finish the mission. Dati ako doon. Ano na, umakyat doon. Time's running out. Target area. May taas. Hindi ko alam umakyat Ano, doon. tol? Doon sa baba. May. Doon sa left side mo. Ah, dito. Hindi ba yata mag-loot, ah? Sa labas. Hindi pa, tol. Doon sa labas. Sa likod mo. Dito. Sa baba. Doon sa loob. Dito. Okay, box dead. Losing ground. Uy, tayo. Uy, Tayo ko yan.
Meron? Oh, si Meron, Rambo. meron. Squad tol. Ano ako? Kunin mo na yung siya. Ay, hindi na. Hindi may crash sa squad yun tol. Ay, tatlo. Squad. Malayo din yung gas. Tagging most wanted contract. Shoot natin. Uy, nawala si ano? Na-DC si Daily Flight. Ulit na lang tol. Okay, ulit. Pwede rin nating ano. Hindi pa naman siya nag-message eh. Di ba? Check ko lang ako nag-message. Tara, nandyan na si Daily Flight. Wala, sige. Uy, Easy ka, Lodge. DC ako lodge. Oo. Fatal air. Ito na si ano. Wait ko lang si Meister.
Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Warm-up's done. Time to kick this off. Planes are making ready for deployment. Mic check, mic check. Check, check. Check, check. Scavenger contract located. Royale. Scavenger contract. Void the gas. Get to the safe zone. May siya, tol. Isa. Dalawa, dalawa na, dalawa. This is the Gulag. Survive and you can reach. So, okay, nasok. Masok pala doon. Down isa. Return to the Tara front na yan. line. You lose, your fight is over. Kunin mo yung shotgun ko, tol. Sort them out. Nice one. Shotgun ko, malakas yan. That one. Not over yet. Your team can Malas. supply your release. Wala na, tol. Ah, wala na. Dalawa lang pala. Sarap, bitch. Galit siya, man. Galit. Scavenger Galit. contract located. Dami pala dito, tol. Dami dyan. Oo. Tao dito. Makabili ka na, tol, oh. Dito sa akin, oh. Oo. Saan? Lapit. Ah, Oh, dyan siya, oh. dito. Kabili ka. Location identified. Ah, Disregard that. I'll drive. Looted. Salamat, idol. no props, no props. Pagsakan ko na ba yun? Oo, gear dito. Dami pera. Tinan ko lang kung may kalaban. Load out. Ay, meron yata. Contact! Meron? Mamaya ko na kunin dyan. Meron sa likod. Ako pala yun. Shadow ko pala yun. Ano, dad? Meron, meron. Kano kulang? Ay, oo nga, no. Bakan sila dyan, eh. Nulang pa. Wala na ba? Got gas moving in. Total, pwede na. Sabi. Dito to may ano dito sa akin. Bus station. Hinahanap ko itong box, eh. Ah, ganun Parang ba? glitch. Oh, man. Ah, dito. Wala.
Kulang pa. Ay, sakto na pala. Ilang pa ata eh. Kailangan loot ko dito. Relocating. Saan tayo maglo-loadout? Tapos punta ako dyan. Punta ako dyan, tol. Punta ako dyan. Gamitin mo na lang yung sasakyan. Loot ko lang dito. Dito rin kami maglo-load. Moving. Request Loaded. recon flyover. UAV entering the AO. Papulot ako Kulang UAV. pa lang. Dami dun sa ano eh. Boneyard. Daming tao. May bumili. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Wala pa rin. Wala akong nakuha dito. Wala dito. Pero, wala dyan, ano? Walang pera. Wala nga plates dyan, no? Meron plates dito. Where is scope? Body armor here. Oo. Where is scope? Sige, sige. Third na lang siya. Saan tayo? Kanina kasi kaya hindi ko nakuha yun. Meron pa rin. Dami. Meron dito sa dito sa blue. Sa building na yan. Disregard last. Copy, copy. Next Nakita ako. located. Nice. Okay. I'll drive. shoot. Damn. Crazy. May RPG sa doon. Bilhin lang kita flight. Sige lang tala. Patay ka siya. May 3, no? Saan yung bangkay mo, Lods? Nakuha yata yung pera mo ah. Oo, wag na tol. Wag na tol. Ayun na. Hindi napatay ko yung pumatay sa'yo. Oh, nice. May kasama ba siya? Oo. Sigurado. Walang tong scavenger. Sige ko naman tol. Kung dalawa. Objective located. Loadout na tayo. Dito, meron dito. Saan tayo? Dito. Dyan? Tara, dyan tayo. Kung walang kalaban. Dito clear. Marking target. Supply box is found. Solid Armor work. here. Diyan na lang. O dyan. Precision na resurrect dito. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Ay! Bili na lang ako dito. Tapos tapon ko sa inyo. Meron din dyan? May bilihan dito. Dyan na lang. May pera ako eh. Ibili mo na may meron. Drop headed your way. Does anyone need this? May loadout pa. Huwag na dyan. May loadout. May loadout pa. May loadout loadout pa na. dito. Ay, wrong. Sige. Selfie na lang tol. Bala. Meron ako bala. Pag-ghost Meron din natin bala dito. Locating the safe zone. May bala ako. Pag-ghost na May lang bala natin din. yun. Libre, may Ghost libre. na lang. Okay, loadout Ghost na muna lang tayo. natin tol. Oh, mag-ghost na lang. Ito pera, iwanan ko na lang dito ah. Para hindi maano. Nandiyan yung boss. Kulang tol. Inubos ko. Kulang tol. 5k lang. 8k. Ay, mag-ghost pa tayo. Tara. I guess. Target is down. Well done. Ako na bibili. Enemy UAV overhead. Tara sa loadout tol. Abot ba tayo? Kunin mo yung truck. Sabi nga. First sweep to eh. Oo nga eh. Mark
Tara dyan. Okay, sige, Lods. Easy. Tapos may kung ghost tayo. Ay! I'm driving. Di ba nga tol? Bounty contract identified. Sige. Ground. Bounty contract identified. Loadout drop Never mind. inbound. Objective is to eliminate the bounty target. Bigyan ako selfie. Lods, Sige, sige. may pera ka? Selfie ka na, may selfie ka na. Selfie ka na tol. Ah, meron ka na, meron Selfie ka na. Sige. Sige. Sige, sige, sakay na. Sige, sige, okay lang. May selfie ka na tol, may selfie ka na. Buy station identified. Di tayo UAV. Uy! Talagot mo tol. Oh, shit! Ilang, tuloy-tuloy lang, Lods. Sige lang. Tuloy-tuloy lang. Oh, shit! Ah, Ayop. sandwich Dito. na yun din ah. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Saan sila, Lods? Pakitin lang, Lods. Doon pa rin. Doon pa rin. Bundok. Sasad ko yan. Oh, shit! Ang daya. Pengen ang pera dyan, pengen ang pera. Drop mo na lang dyan. Ah, sige. Ako na lang bibili. Mark the target. Drop mo na lang, Lods. Oh, shit. Dito na. Tracker 3-1, good copy. Strike inbound. Dito na sa atin tol ah. Nagraras na. Meron pa isa. Tangin na, hindi ako makalabas. Patay ko yung isa eh. Mantay ata sa harapan yung isa. Dami ah. Nice. Nice. Nice one, nice one, nice. Meron pa. Nice one, tol. Nice one. Uy! Lakas naman ng Ay, baril nun. grabe. Baril na? Ah, Nice one, Lord. Nice one. wala eh, dami isa. Oo, tatlo sila eh. Na-down mo ata yung dalawa, diba? Napatay ko yung isa. Oo. Buti na isa ako. Yung isa na lang natira eh, yung pumatay sa kanya. Oo. Nice. Mahina pa yung baril ko eh, hindi pa umilaw. Hindi. Bakit lumalakas yun? Nagcha-charge? Oo, ito nagta-charge. Kapag madami ka nagpapatay, hilo. Oh. Oo. Yun Kaya ba nga yung eh. streak, ha? Killing streak ba yun? Yun ba yung ano? Parang Halo Parang- ah. Para yan? Para. Parang ganun, oo.
gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Start warming up. Stand by for deployment to the war zone. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Dito. Capture contract. Sige. Scavenger contract deployed. Wala nang alisan dyan. Mas mill base. Dami tol. Wag. Dami. Bounty. Dalawa. Tatlo. Hindi na lang. Tatlong squad. Oo, tatlong squad. Dalawang squad. Dalawa lang. Alright, lads, let's get it done. Pusin natin sila. Ano ba itong squad? Nag-like, oh. Uy. Icon Kibi. Sana all 10 kills. Akala ko tol. Tara. Oh, buhatin mo naman kami. Ay, sarap po tol. Located. Mark the target. Surrounded na pala tol. If they survive, they can redeploy. Uy. Oh shit, nasa likod. Ay! Dami din tol. Ay! Oh, busa ng bala. Patay pa rin siya eh. Redeploy. Teammate has been cleared for redeployment. Pag-switch pa ako ng baril bago niya ako napatay eh. Patay mo na. Oh, may isa. Ay, hindi pa team wipe eh. Dalawa lang ata yan. Dalawa lang ba? Oo. Nadal mo yung dalawa? Oh, patay na. Ewan ko, baka nagtago lang isa. Oo. SMG here. Wipe na, hindi pa. Pakita na team wipe na ba? Hindi pa yata. Sa malayo yung kasama. Uy! Taking fire. Yung galing sa taas yata yan. Your teammates Oh down in. shit, nasa taas. Dalawa yung squad. Nag-down na ako. Dalawa daw sa akin. You'll make it. Just hang on. Pupush na. Akit natin ito ha. Sige. Akit tayo. Kilang silang. Akit. Abangan natin. May plates ka? Sila yung bounty natin eh. Wala akong pixel. Akyatan pa bang iba? Hello? Moving here. Insta-kill.
Uy! Cluster strike incoming. Take cover. Hindi, ibaba ko tuloy yung bala. Down one. Ano lang yun, down? Nice, nice, nice. Spin mo lang, Lod. Spin mo lang. Hindi, dalawa. Tatlo yan, tatlo. Tatlo. Tatlo pala. Ito, Oh, tatlo na lang ako. tatlo yan, tol. Run of time. Kala ko dalawa. So, sa takbuhan eh. Ayos tayo yan. Expert tayo dyan sa takbuhan. Piling ko lang yung isa. Oo, Wala so parang palang plate mo bilihan na. dito. Sige. Dito mo na, likod. tol. Dito mo na. Dali, ikaw muna, plate. Okay lang, okay lang. Maganda yung nakaset up ka eh. Pili ka na. Buhat. Ay kong. Bigyan mo kami ng win. Tara, ikaw. Teka namin. Uy, ako na ano. Sige lang doon. Oh, yan nasa taas. Okay lang. Kinuha ko yung nasa taas. Uy, may tao dito. Sa akin. Oh shit. Dali. Okay pa. Sarap, Jer. Ang ina. Meron loads sa Dexter, tara. Press pa lang. Kinuha pa lang yung baril. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Bakad! Tara, tara. Pusin lang, Proper Lods. fight here. Sinla namin to Lods. While you wait, feel free to dig these guys. And if you find something that's right, feel free to give them that as Ito ba well. ito dito, ano? Oh. Yan. Oh shit. Ganun. Proper fight here. Sa bahay sila. You're up next, mate. Get ready. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sa bahay. Sort them out or capture the objective. Ay! There, we're bringing them down. Wala pa yung ano ko, pag-aim. Not over yet. Your team can still buy your release. Panalo Phoenix pala oh. GameX. Kinuha, tol. Kinuha. Kinuha, tol. May tao dyan. Oo, kinuha. Kinuha ka na. Shit. Ulat ko na lang. Kinuha pa. Fuck. Loadout pa nila yan. Kaya nga, loadout pa nga nila yan. Dalawang box pa yata eh na. Alis yun, tol, kasi kinuha na yung suplaran. Alis yan.
Malis na ata eh. Oo, malis na tal. Supera nga siya. Ayun, meron. Oh, may sasakyan. Ay, may tao pala, may tao. Oo. Oo, may iba. Yan sa bahay na yan, sa harapan mo. Kunin mo na yung loadout mo. Wala pa yung baril doon. Time mo yan. Walang yung loadout mo. Baka sa kanya nga rin yung isa eh. Oh, shit! Learn from the loss. Ang yun. May Ano patibong. na-check ko? Yung patibong. Wala siya na. Wala. Sana siya na. Basic. Basic. Tapa. Offline. Kasi slot na no? Tara lads, basic. Open na daw. Yun, basic. Ugly, thank you. Yun, basic. Basic lang ha. DC ba siya, no? Sisi yata. Parang tayo. na DC. Hindi, nandito. Ano eh, nakabagtal. Ay, naghang daw. Oo. Restart. Happy, Own! happy, happy. Manano. Beverage. Gracias. Welcome to the stream. Yes. And welcome to the game. Welcome to the game. Pabuhat. Ayun. Yun. Buhat Yun. po. Malumanay malumanay. Mga lads. Pabuhat po. Mga lads. Papi. Tanong ko sa'yo, o papi. Chupapi mo niyan nyo. Papi mo nyanyo. Papi mo nyanya.
Nice, very nice. Yes, assist. May Ayos, ayos. ammunition ako dito, may ammunition ako. Ayos, ayos. Ren, dito rin. Time to kick this off. Ping kayo. Mojo. Stadium. Copy recon contract. Got gas closing in fast. Get to the safe zone. Mark the drop point for your team. You'll lead them in. May papunta din. Dalawa. Kantin. Meet the target location. Ito na isa. Proceed to the mark location. Copy that. Secure the area. Enable targets in the AO. Diyan na yung tol. Ito na. Ay, dalawa. Crack na yung tol. Uy. Balik lang yan. Meron sa akin. Ang shotgun. Tangin. Oh shit. Tamaan. Got a target here. Punta Ang na layo lang. ng shotgun niya. Tangin na. Tumatama. Gago. Kita ko. Oh. Your teammate was sent to the gulag. You know? Fight for a Gago lang ang bala. Pala lang, patayin kita. Nandiyan na, sir. Dito, sir. Movement! Diyan, dito. Ayan, o. Ayan, o. Movement! Ayan, o. Never mind. Moving here. Ayun. Ano sa taas? Down. Nice. Yun, nice. Uy, meron sa itas. Shit. Sa itas. Pamark. I see. I found him. Pakayin ko lang siya, ano? Lods. Crack na yan, tol. Crack na yan. Ka-shotgun, tol. Repositioning. Kaya nga yung naka-shotgun tol. Crack na yan, tol. Bababa yan. Your teammates. What? They're returning to base. Wala, tol. Yung pumatay sa kanila yung pumunta. Doon pa rin ba? Oo, sa taas. Oh shit! Teammate has entered the gulag. Sa likod. Fighting earns them redeployment. Ha? Bigla akong binaril oh. Dito. Sa gilid. Abang lang pala. Oo. This is the gulag. Survive and you can redeploy. Meron ba ba? Meron pa, Lods. Meron Meron pa. pa yun tol. Find something to throw. Meron pa. Tatlo ata yan. Copy. And the fight's kicking off. Kain pa AT. dito. Get ready. Nice. For subscribing. Return to the front line. JT. If you lose, you're done here. Sort them out or capture them. GG. Go back to the front line. Burn it. Looted. Okay, looted. Closing in. Tinantalan pala ni paring Jig yung recon. Oo nga pala, no? Recon pala tayo. Kuha ko pala. Oh shit! Yan na. Ow! Salamat. Oo, meron eh. Kanan. Ayan na silang. Dami dyan eh. Oh. Ay, nandiyan ka pala. Di makapunta tayo ng recon, tol. Pwede tayo magkumuha ng Bating recon ang kaya sa mga akin. hayop. Ng ibang recon, pwede tayo gumawa Nandun ng pa pala sila, oo.
Yan yun Apat, oo. Head down. Kaya nyo na yan, oo. Ay, di Apat. nagbagit. Pwede natin buhayin yung isa. Disregard that. Watch the enemy. Cancel that. Ayaw mapin. Hindi, meron pa kasing recon eh. Yung Hindi pa sa akin ng natatapos yung 1,000. Wala bang buy station na wala? Displacing. Never mind. Displacing. Cancel. Moving. Panther here. Head down. Try mo to gawin to. Yeah, pwede na. Kaya ang pera ta. Enemy soldier incoming. Mas wanted ka na. Your teammate Yo. will be designated as a high-value target. Guard them at all costs. I'm driving. Load out. Oy! Ayun, tol. Kalaban? Ginulat pa ako. May lalaban dun. Buy station identified. Dito sa likod, Lods. Meron. Ay, meron na pala dyan. Ayun na, ayun na. Nawal ka talaga, oh. Enemies in the area. Ayun, sa right. Laban ako Sige, dito. diretso lang. Copy. Pababa na din ako dun. Ay, dalawa. Contact. Sige lang to. Eh, ano tayo? Ping. Sumbong pa eh. Got the wheel. Makapatay ka na, basic. Sigurin mo sila. Hoy! Nagawa ko. Sumobra to. Hindi ko nakita yan, man. Na makakapunta kalaban doon. Tanginan dito si Gago. You ass bitch. Ay na sila tal, papunta na sila sa'yo. Saan? Doon? Moving here. Doon banda? Cancel that. Ay, Saan malayo ko banda? pala. Dito na. Heading there now. Ang layo. Walang loadout yung mga yun. Marking aid station. Diyan na tayo mamaya. Ah. Oh, load up. 30 seconds. Uy, chopper. Pwede lang. Bumaba. Papatayin ka pa ah. Oh, load up. May loadout eh. Pwede. Ang box dalawa. Load na ako. Dalawa. Gas is closing in. Ay, so, Sa kanya siguro eh, sa kanya yun. Dito sa akin. Nasaan na tal? Dar. Dito sa may load up. Mag-isa. Na. Yan na yun. Ito Hindi na. ko alam. Mag-isa lang. Mag-isa. Mark. Disregard that. Mark na yan. Bubugin na yan, Ay, bubugin. putang ina. Tingnan. Dali pa ako ng Gago. Nice. Oh shit. Bibiling ka namin tal. I got 5k. Ayop. Naka-ghost ka pa tal ah. Yan. Ayos. Hindi ka pa nakaload. Depende pa. Sige lang, kuha lang muna. Kaya ang pera tal. All right, passenger. Sige. Dali mo na ako doon. Tulads, pera. Walang din mo na loadout tol. Bili ko armor tal. Ito, bala. May bala ba kayo? Paluted Bala? dito.
Abot Found a ba? cash drop. Di abot. Hindi. Try ko baka may pera Ano to. yan? Cancel that. Walang Pag pera. abot tol, abot. 4-5. Ayos na akin. Abot. Ayun na. Finishing ba? Dami akong bala eh. Got gas moving in. Baka bumalik yung ano. Wala, patay na. Basic. Ito basic oh. Basic magpapatay eh. Does anyone need this? Basic yan. We're in safe zone. Watch for enemy. Oh shit! Uy. Ito na ito. Crack, crack. Basag na yan. Blue. Blue basag. Hindi Ilan alam. Sige, tirahan nyo lang. Nandito ako sa Isa baba. lang nakita. Isa lang yung nakita ko. Ikutan ko. Enemy supply choppers inbound. Take them out and secure the cargo. Ito na. Tangina mo. Oh Ay, shit! isa pa. Meron Kapag-redensa ka. Dami. Oh shit. Isa din to. Basag isa. Ayun, oh. Basag na yun isa. Ang ina nandito. Shit. Nalampasan ko lang siya. Saglit lang, Tal. Nice. Putang ina. Uy shit! Tinamaan. Return to base. Bigas. Patay. Ay, hindi pa nadali oh. Nakatago. Swerte. Warm up lang yan tol. Hayop eh. Timpla mo na ang kape. Sige, sige. Ako din. Kuha ko tubig. Sige, sige. Timpla lang ako ng tubig. Mineral ba? Ininit. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Enemy dropping into the AO. Check, check. Copy. Copy loud and clear. Kaya. Kaya naman pumili. Battle Royale. Patay tayo kagad sa pili ko eh. Push the gas. Get to the safe zone. Pinang yun. Recon contact ready. Uy, nahulog pa ako dito. Train gaming. Ayun na. Nahulog ako tol. Ha? Tulog ka? Kailangan ako na. Wala pa si basic siguro. O wala pa. Baka ko dito sa harapan yung train. Wala pa eh. Ay, ang daming kalaban. Meron? Makakaiwas ka pa, no? O nasa train ka na? Wala. Malayo pa ako. Hindi ko naabutan.
Basta kayo tol. Meron na dito. Busan na, may na 3D ko na. Let's get it done. Dito na lang tayo tol. Sige. Bounty contract identified. Copy. FK Santino eh. I'm your wheelman. Dapat siya mamatay. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Tago ako eh. Boy tago. Nice. Sorry. Late ako. Abot Okay lang, na. okay lang, Lods. Abot ka pa. Hindi ka pa na-kick tol. Hintay ka na nga. Yan, naabot ka. Kaso madami dito eh. Friendly UAV overhead. Yung dami Ay, dito. ang dami. Nabangkain pa ako nun ah. Wala. Tatlo dito. Pili ako loadout tol. Tapos may tip tayo. Yun! Tip tayo na. Armor tag. Pipinish yung magpwet ang isa. Dito sige. Bigay ko yung pera ko. Ito ka na. Kaya pera. Loadout na kayo. Tapon namin dyan sa gitna. Bye. Yung pera ko. Para tol. I'm driving. All right, passenger. Moving here. Daan natin si pare. Okay. Take a shotgun. May ako makita ni Gago eh. Wala, patay ko siya sa inyo. Hali. Rito. Wala bang ito? Dito na. Oh my Yes, ko god. muna tol. Oh. Don't worry. We're coming, bro. Dami. Let's go muna, tol. Puta. Akit ka muna sa taas. Loadout. Isa na. Hindi yata makalis yan. Dami na. Loadout na tayo dito. Hindi ako Tapos makalis. tulungan natin siya. Nilutan ako. Eh, dito Dami tayo, siya. tol. Baka pa natin, tol. Lablab yung loadout dito. I got shotgun. Baka natin. Patay ko na isa. Nice. Baka kami ng loadout. Loadout drop inbound. Copy. Yung walang plate set ha. Ako, Lods. Thanks. Ito, Lods. Ito lang. May ammunition ako. Ito, Jer. Ito ba? Ay, putang ina. Ito na. Nabol na ako. Mark. Ito na. Armor tag. Moving now. Okay Yun na. Yeah, binabol Okay na. Ako binaril. Ito. Baka pa na. Okay, sige, tal. May ammunition ako eh. Copy. Ito. Bagsak ko na. Hindi pa namatay. Saan? Nasa buy station eh, bumuli. Mark some gear. Mission tol. Copy that. Takbo. Sige, Malayo. push na din ako, tal. Moving. I'm driving.
Lumayo. Tumayo yung Pinunta ko isa. sila sa Nakita. madaming kalaban kanina eh. Hinabol ako ng 4. Patay ko yung 2 sa kanila. Pabili Enemy UAV to. UAV overhead. Sige tayo. Copy. Ito, andito sa akin. Friendly UAV overhead. Ay, Nasa taas. Taas na ano. Oo nga Ito ano. na. dami dito ah. Kaya nga eh. Got you, bro. Meron, no? Enemy UAV. Be advised. Friendly precision airstrike inbound. Bala. Ano yung bala? Ayun Sa na. loob tol. Copy. Sa loob sila. Kilaban din sila. Eh, bumili rin. Pupunta na ako. Dami. Init dito ah. Puntahan mo. Tara. Pupunta na ako. Dito na ako. Ako din. Hindi ako makit dito. Shit. Sa baba. Sa baba. Ang tangay na nice. Stuck pang puta. Inang yun. Uy! Sa baba lahat. This is the Gulag. Survive and you can Down one. redeploy. Sampa. Oh, shit! Taas. Dito. Fight's begun. You're up next, mate. Get ready. Basag na yan. Sige. Nice. Down. Kimip. Nice. Listen up. Nice Sakit one, pang baril. nice Tingnan mo yung baril mo, tol. You return to the front Tingnan yung baril line. ko. But if you lose, you're dead. Milo. Alin daw? Time to earn your freedom. Yung baril ka? Sa akin eh. Milo sa akin. Nothing there. We're bringing you home. Yung Mac 10 ka? Oo. Nawa Tingnan mo sa akin din. Not over yet. Yung baril dyan. Still by your Sabi ko sa'yo. kanina. Ang layo ka. Armor dito tol ah. Nagalantal ko na lang ang bagong loadout. Kunin nyo na lang Dito. yun. Nakuha niyo yung pera ko sa bangkay ko kanina. Nakuha ka. Aking mahiwagang bangkay. May ako mag-ghost. Ghost na. Box pa sa loob. MP5. Hanap lang ang bala saglit. Ay, tanga. Wait. Namumula na. Ayun na. Ilaw na. Dito, papunta sa loadout. Dito rin ah. Meron sniper. Wala ako. Yung sniper total. Langot yan. O yan. Down wipe. Ang ina mo. Langan mo yun tol. Nice. Meron pa tol. Meron pa. Harap. Wala, Meron pa? wala. Tangina, wala pala akong plate. Hayop. Ayun, yung Dito, baril ka, dito. Jera. Crack na yan. Dami ko isa. Down. Nice. May sniper pa. May sniper. Uy, ang ina. Iba? Dalawa pa pala. May iba. Oh. You fucking camper. Crack yan. Nice. Bitan tol. Meron Ay, pa. andun pa rin sa pader tsaka sa may ikon. Ayun sa may damantal. Diyan banda dyan. Ayun no. Umalis na. Takas pa. Meron pa rito. Oh, May shit! bang kalaban. Ayun, nasa may damantal. Kanan sa kanan. Yan yun. Ayun no. Nice. Ibang team.
Sa kaliwa mo. Nandiyan na yata, nagpupush. Yan sa bahay na maliit. Parang meron na dyan sa kaliwa mo Kailangan mo sana yung Mac 10 ko tol para dalawang kwan yung umiilaw sa'yo. Pwede rin, saan ka? Ayun! Kakakala ko kalahap. Saan yung Andun makina? dito, dito sa kung saan ako namatay tol, dito banda. Dito. Kalaban pa ba? Oo. Meron ba? Oh shit! Fuck! Nipit kayo hayop. Pit tayo nito. Left na lang kayo. Dito kaya. Nice! Tag tayo. Uy, putik! Andun pala sa gilid. Oh, meron pa. Heal niya. Oo, sa gilid. Dalawa. Dalawa, tol. Nasa may damuhan tol, ayun. Nag-block ko. Oo. Yan. Patayan, Hindi, patay. hindi. Left pa. Bandang damuhan lang siya. Kaya pataas sa recall mo. Dalawa sila. Uy. Wow. Yun. Sniper din. Okay, hindi maubos nabuhay ulit yung ano Ikutan ka. Oo. Nigutan naman. Ano yung pinipindot mo dyan tal? Para magganyan. Ay. Spec. Astig ah. Yung ganyan. Ay. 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 Ito. Ay. Ay. Oh. Ay. Ay. Ay! Gumana? Ah, Gumana sa'yo? Wala patay wala ka ba? pa. Pinipindot ko yung ay sa akin pag hindi gumaganyan. Oo. Baka hindi nakamap. Siguro. Baka hindi nakalagay sa By keyboard. default sa akin ay by default yan, di ba? Yung short ano ay inspect. Inspect. Inspector gadget. Opa. Opa. Ayan na. 4, 3, 2, 1. Redeploy. Oh, jailbreak. Nice. Nag-redeploy. Na malagkit. Nanamba ka ng Milwaukee. 125.86. Ano yung heli? Hindi ko na. Pati Denver, Sino? tinamba Bumaba ka. siya to. Bumaba. Bumaba siya na. Bumaba siya. Ah. Oh shit. Pero nakadapa. Camper. May taong nakadapa. Camper mo ka na ito. Camper. Kita mo yung kanina. Camper, abangers. Oo. Yeah, yun, abangers. Avenger. Nasa roof to sa building Yun yung yun. Avenger. Abanger pala na. Abangers. Avenger.
Avenger. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Warm up's done. Time to kick this off. Ito na. Ito na. Ito na yun, ito na. Na. Ito na. Claim natin, claim natin. Oh, Copy that. Bounty contract. Let's claim. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. You've got gas Tayo. closing in fast. Get to the safe zone. I'll dig. wala ata sa ting. Basic. Saan tayo? Sabi. Got a priority target out there. Kami dito. Mark the hostile. That's target here. Enemy sighted. Enemy sighted. Ang ina-4, 5, 6, 7, 8. Dito, wala dito. Lalatkot dito sa mga bunker. Ay, meron na din dito. Pero na dyan, dami dyan. And this guy's crazy. You know what he's doing. Getting to the last floor. Balik to. May tao pa dun nakauna sa akin. Dalawa. Contact! Saan yan? Enemy team is tracking your position. Alright, lads. Yeah. Dalawang yes, yes. chopper. Tatlo na yung threat mo tala. Yeah. Oo. Ako yung ano eh. Tatlo na yun. Yan. Taka na dyan. Ang dami sa akin. Iwas yata. Iwas ba yun? Pamark. Ano yan? If they You know, they can redeploy. Enemy helo! Wow.
Oh shit! Nice one, nice one. Nice, nice. Come and get me. Surviving earns them redeployment. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Mark the target. Kamatay. Sa taas ba? Movement. Saka dito to. Doon oh. Enemies in the area! Panananat. Ayun na. Dito yung nag-loadout pala. I got the Teammate wheel. got Ay, Loadout dyan. sending them on. Disregard that. Ito na. Enemy vehicle. Tatlo na intro na. Check mo. Sila yung intro. Down sir. Disable, disable. Down yun. nice one. Nakita Sa dalawa, dalawa. gilid pala. Down, Ay, dalawa. ano? Lost the enemy trackers. Bumaba. Enemy position airstrike. Take cover. The teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Teammate has been cleared for redeployment. Punta lang ako dito, tal. Moving. Saan napunta? Ay, nagkakampo ka na ata. Pwede. Looted na. Oo. Dito hindi pa. Relocate. Ah, okay. Pupunta ako dito. Nag-loot na. Nag-loot dito. Pinagloot na. Reload. Mga barrel dito eh. Di rin dito. Bili tayo ito lang. Lethal's here. May akong pera Station tol. identified. Ito. Jackpot. Cash here. Dito na pang music. Jackpot. Cash here. Ito dito tol. Saan ba tayo? Moving here. Mga Looted barrel na ah. lang. dyan, tal? Dito? Hindi ito. Hindi. Copy. Bili ko lang si ano. Alat ko yung station. Pera ka na? Ito. Ay, pera ka na pala. Pulutin yung ano. Dito. O dito tol. Vehicle marked. Relocate. I got the wheel. Buy station identified. Walang itong mga daw dito. Moving. Nagputang trap. Lagay ko parang AE dito ah. Thank you, tol. Thank you, tol. Ako naglagay ng tayo dyan. Parang kanina lang. Loadout drop inbound. Loadout. Nice. 2 box.
Nice. Bigyan na. Dalawa. Makapag-ghost tayo. May babaril. Gas is inbound. Marking new safe zone. May ako mag-go ulit. Wala ka ng bala dito. Moving. Kung tayo yung mga yun. Loads, may plates ka ba? Ito, Lods. Ito meron ako dito. Meron akong dalawa. Okay. Thank you, Loads. Ah, ba dyan? Alam na to, tol. Bounty contract identified. Ayun, gitna eh. Snipe din, maganda. Copy. Yan na, may tao na. Meron na. Tata. Wala pa naman. Dapat Looted na din dito. Hayop. Enemy UAV overhead. Dito sa akin, tol, reload. Gas is inbound. Reload Copy, dito. copy. Relocating. Friendly UAV overhead. Ayun na, merong isa sa tao. Looted ay. Loaded? Ako na loot din? May ammunition ako dito. Ito. Healthy. Here. Enemy UAV overhead. Copy. Kaya namin ng bala, tol. Ayun na. Andun. Iniwan. Dalawa sa tower. Andito. Iniwan na. Binuksan ko na tol. Binuksan ko na. Wala akong bala dun. Check. Copy. Tao na ba dyan? May tao na tol. Meron na. Sa akin. Saan? Tower meron. Paluto. Siyempre, loot. Looted na. Uy, hindi pa. Mga wala akong nagpatayan dito. Ayun, Nakuha dito pa ka na, ng dito. orange box. May satchel pa. Oh, satchel. Lulo tayo. Kailangan mo yan, ah. Kumihabot. Uy, pwede padala. Yun lang. Yan na lang kita ng isang plates. Ghost tayo, tol. Tara. Ah, bili lang ako. Tulog, oh. Sagot ko na. Copy. Wala. Loadout drop inbound. Baliktad pa talaga, oh. Pwesto tayo. Ay, sakto pang self-revive ni parang Jigs, ah. Oo. Yung sinabi, bumili ako ng plastic. Kulang pa.
Ayun, may pera pa naman pala dyan. Total, may pera pa dito. Ayun na. That one's mine. Kulang pa rin. Kulang pa rin 200 hayop. Papatay tayo ng 5. Gas is closing in. Relocating Bigyan the na, safe zone. Ay, hindi sa kwan total. Oh, dito. High ground na tayo. Moving. Gusto nyo nung pumusta dito? Moving there. Tara, tara. Need this. Copy your mark. Tayo dadan sa open mamaya. No, UAV na lang to, mga tol. Wala, kulang din yan tol. Wag, selfie na. Wag lang. Selfie mo na Sige, lang. sige, sige. Ayun, ito. Meron dito. Copy cash drop. Hindi pa looted dito. Baka madagdagan ng pera yan. May nakakaayos na tol. Ayos na ba? Okay na, balik na ako. Maganda dito sa taas. Hindi pa dito. Okay dito eh. Ay, may pera akong pandagdag. Oh. Mark some gear. May plate dito. Bounty tol. Ito. Uy, may bumaba, may nagdaan dito. Inbound. Saan? Marking waypoint. Ayan, ayan. Enemy UAV overhead. Saan? Sa'yo. Disregard last. Sige, sige. Single shooter. Target ID. Allied cluster strike inbound. Dito sila tol. Movement. Down one. Saan sila tol? May isa dito ah. Down dun sa bahay. Movement. Marking waypoint. Wala. Allied cluster strike inbound. Baka yung bounty tol. Sige, sige. Meron pa ba dito? Green ping? Wala down na yun. Ah, makita. Pero hindi confirm. Relocating. Hindi confirm ah. Ito. Mark the hostile. Patay na. Buhay, nice. Nice. Buhay pa yun. Ito, may satchel dito. Down, down. Place completed. Stay sharp. Pupush ko, tal. Pupush ko. Kunin ko lang yung bounty tol ah. Patay. Uy! Eliminated. Eto na. Oh. Pangina, sa gilid. Objective is to eliminate the bounty. Ilan? Ito pa yung pera. Nasa damo lang, oh. Panginang to. Copy. Copy. Ilan pa kaya? Saan? Dito? Hindi na kayo eh. Sabi ko Ay, eh. fuck! Damn it, Druid. Nice. Just hang on. Ito tol. Anyone need a gas mask? Ito pa yung pera tol. Ah, sige. Okay nyo na siya, no? Wala Kagad. pa bundok tayo tol. Sa bundok to eh. Galing yung mga ano dito eh. Bounty target is down. Well done. Ano loot? May satchel dito ah. Dito na sir. Ay, wala na. Sige lang, tal. Sige lang. Body armor here. Body armor here. Balikan ko na lang yung gamit ko. Ah, dito pa yata ah. Moving. May nagbuhay sa ano, sa buy station. Ako yun. Mamamatay yun. Ay, ikaw ba yan? Relocating the safe zone. Ay, lumipat na. Saan? Police station. Di ako dun. Oh, dun sa baba. Mayroon. Gusto numakit tayo tol. Hindi ikaw yan? Tara, kyat. Makit tayo tol. Wala akong bala. Mabili bala tol. Bili tayo, bili tayo. Ayun, daming bala dito, tal. Dito banda. Displacing. Sige na tol. Hindi na. Bili ko na ng airstrike to. Ay, Sino bala? pako na lang ako, tal.
Bala. Sino yung bala tal? Ah. Sa green pig tal, madaming bala dun. Oh shit! Saan yun? Saan sa taas? Taas, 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 taas. Sige tal. Recover na lang, lads. Truck sila. Cancel that. Moving. Unahan tayo. Saan yun? Oh, pero hindi yan. Ayun, no? Yun ang ano. Yung bulog ko lang. Eh? Meron pa? Baba ka lang, lads. Down pa, gago. Pinapatabasan ako. Down. Down siya. Down yung isa. Luya na. Position. Natuluyan mo na tol. Hindi. Hindi natuloy yan. Revive. Yun na. Nagis na sila. Kaya, ano ba lang ito? Ito. Clear. Isang roll lang. Sa likod, likod. Sa likod, sa baba, baba, baba. Down na. Down. Copy. Siya. Patay mo na. Lighting up. Oh. Yan na, down. Kilots. Tang ina. Taas Sa na. mga camper to. Ah, andun pa rin sa taas. Ano? So, yung cluster natin yun. Tayo na lang natin yung Baba. circle. Bababa yan. Ayun sa likod. Dito. Meron din sa taas. Ito, pumasok na. Tang ina. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Nandiyan. Una, sa taas. Sa taas lang. Down. Ina, may saka din. Hayop ka. Tara, git-git. Mga git-git tayo dito to. Left side. Only 25 remain. Left side. Bili Tol, tayo ng pwede plates. pa-drop ng pera niyo tol. Bibili lang ako ng gun. Ito. Plates. May blitz ako dito. Relocating. Ilan pera. May bumasat sila yun. Si... Kaya yun. Ano namatay yun? Galing mo naman. Mga ba? Gas is inbound. Ayun na. Pababa yung mga yun. Ay. Ano na yun? Ay, hindi na ako nakahabol. Ah, Lang sila. Namatay din siguro yung mga nandun sa likod. nasa may ping. Hoy, dito! Kakampo! Aeroplano. May nagkakamp sa aeroplano. Isa. Katapa Isa lang. yan. Camper ang po dyan. Campers ang puto. Ang lakas eh, no? Yun, lumabas na tol. Harap ng aeroplano, lumabas. Lalabas yan. Wala na siyang labasan sa likod eh. Meron ba? Oo. Wala na eh. Wala. Oh, meron. Meron ba? Sa may right. Ah, No? Madidisi ako. Oh. yeah.
Kaya yan. Yan na, wala. Hindi na siya pasok sa circle eh. E4. Wala kaya? Wow! Alam nila ko yun. Oo. Ayun, patay sila. Ay, may third party oh. Ito yung mga nasa taas kanina, oh, yung third party, hayop. Oo. Camper, happy camper, where are you? Here I am, here I am. How do you do? Camper dito, camper doon, where na tayo? Holding for deployment. Now's a good time to warm up. Camper dito, camper dine. Where na you? Jerk me right, ain't gonna fool. Jerk me back. Camper dine, camper dine. Camper doon. Saan tayo? Battle Royale. You've got gas closing in Papunta. fast. Get to the safe zone. Tayo, saan tayo? Okay. Okay. At tara, laban natin to. Ah, with or without? With or without. With or Laban natin lang. without you. Paglaban na to. With or without you, baby. Paglaban na to. Ay, bakit? Feel me in my... Wala. Ay na, may bumaba. May bumaba. Dropping into the Ano ba? AR. Supply box marked. Secure the gate. Dropping in the eye. It's like tripping, bro.
Walang baril. Pistol lang. Asan na? Wala. Binasa lang yun. Bintana. May bumaba isa kanina. Oo. Barrel dito. Six boom, six boom. Objective identified. Oh, my six boom. Wait, what? Bakit? Assault rifle here. Parang may kalaban ako dito ah. Nabawasan ka, di ba? Civil na naman. Ano naman civil? Naka-white. Yung Raven, white. Where na you? Contract updated. New objective identified. Hold up, mga lads. Loadout na. Para. Contract complete. All supply boxes located. Body armor here. Friendly loadout drop on the way. We're coming there. We're coming there. Loadout si Mayor. Ito, pera. Ano yan? Ang bibilihin. Bibili ang UAV. May UAV na ka. Ah, sige. Ito ko na. Ito pa, extra pera. UAV overhead. Extra pera. Jackpot. Stand here. Kunin ko lang yung bounty tal. Let's see. Ako rin. Okay. Dito sila, dito sila. Diyan, diyan. Located. Bounty target Ayun, sila yung identified. ayun, no? Slot the basket. Sila pa nga eh. Yung harap. Push na natin. Ano, nag-load out oh? Wala tayong precision. Loadout na din. Meron din dito to? Dito sa atin? Repositioning. Saan? Ito sa taas. Purple map. Friendly UAV overhead. Doon pa rin sila. Copy, copy. Ayun na. Moving there. Lilikuran ko. Copy that. Lumabas na. Papalibutan ka na namin. Napalibutan ka na ng mga Ugo ka na. Visual ako. Makbo man. Ito. Moving here. Ay, Ito na. ano? On your mark. Enemy mark. Truck dalawa. Ikaw na double kill ko. Oh shit. Yun lang. Double crack. Oh shit. Enemy vehicle. Sige lang tol, babalikan ko yan. Enemy fighting. Down isa. Nice. Down one. Nice, nice. Basag ulit isa. Patay kayo. Meron pa? Akin na yung pera nyo. Sabi mo niya nyo. Nice Down, one. down, down. Helo. Tago, kainin mo yan. Chopper. Matay. Tapos na ako tayo. Enemy UAV overhead. Be advised. Friendly precision. Knock na. Knock isa. Matay.
Ayop na up. Nandiyan ang settle. Hinahabol ako tal. Sa'yo. Wala, dito Andiyan pa na. rin sa bayan na dyan. Andiyan pa rin, dyan pa rin. Ay, no, flash ako. Crack yan, one hit na lang yan. Taas. Sa taas lang siya, di ba? Oo nga, one hit na lang. Oo, sa taas. Saan na yun? Dito sa taas, second floor. Sagdanan, nagabang. Pangalawang build bahay. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Daming baon ha. Andiyan pa rin, ingat lang, andiyan pa rin. Teammate has been cleared for redeployment. Heading out. Dalawa. Tatlo. Pwede yung loadout ko to. Tabo mo ba yung isa? Bumaba. Down. Nice, Okay. nice one. Meron pa. Dalawa. Ito na isa. Down ulit isa. Basag. Okay, Nice. punta na ako dyan. Ito pa, meron pa isa. Ay, patay. Ay, meron na sa akin. Putang ina. Andito sa akin. Ito na. Ay, Down. Wipe. ibang Teammate, team na naman teammate. hayop. Teammates in the gulag. If they survive, Ay, we can sila ba? redeploy. I-wipe siya, Enemy teammate. UAV overhead. Friendly loadout Nice, drop nice. on the way. Nag-ghost na kayo? Hindi pa. Tara, ghost. Got gas inbound. Safe zone relocation. Open ah. Paano pa? Spotted a care package. Taas. Sniper dito. Susot. Teammate Pasok has sa been loob. cleared for redeployment. Bitch. Meron pa ba? Parang may nag-i-snipe ang lakas. Rail mo. Mag-ghost na oras na yung gamit ko. Basic. Ito. Kailan tawag? Tingin na lang. Satchel to. Armor here. Ano ko Capture yung... contract located. Supply box ready for pickup. Ito ako dyan. Wala. Satchel pa. There's some armor. Good. May armor box ako. Sabi niyo lang kung kailangan niyo. Pero di ako loot. Hostile dropping into the area. Incoming. Gas is moving. Binalikan mo yung gamit niya ata dito sa police station. Ah, dito. Na visual. Binalikan niya yung gamit niya. Halikan niya ata. Copy. Parang nandito eh. Moving. Uy, naglalag ako. Wala. Dito. Andito na sa Parang akin, dito. dito na sa akin. Dito na sa akin. Pumasok dito. Moving. Yun dyan. Ah. Kapit. Ito na. Down. May ibang bunga baril. Oo. Sa likod nito, sa likod nito. Movement. Dito na. Tangina, napa. Objectives update. Move to the next location. Down. Nice. Nice. Andito pa rin yung isa. Someone's gone through here. Di yung ghosted ah. Saan? Dyan. Andito sa taas. Putang ina.
Ito na, ito na. Sa taas? Baba? Sa taas? Hindi, di, second floor, second floor, second floor. Tal, dead ako, dead. Enemy supply shop. Ginagdaman Dead, ng bomba. dead. Wala na. Second floor. Sabi ko, Andito pa rin, bigyan. dito pa rin, dito pa rin. Copy your mark. Second floor, no? Naka-ghost eh. Dalawa na ulit. Ah, detect. Nawala to, nawala. Andito. Sa hangar. Ito. Kapi. Down isa. Patay. Team wipe. Revenge. Meron pa. Yung napatay mo ba yung nakakontal? Naka-rose? Rose, oh, Ay, naka-rose. naka-rose. Oo. Nice. Uy, meron na naman. Dito pa, Ano meron ba pa. yan? Ayun, meron pa. Eto, Southeast. Oo. Yan sa may hilo, yan. Uy, Ito. lakas naman ng baril na. Down. Taas yan. Ito isa. Down, dalawa white. Uy, team wipe. Oo. Mga gamit ito to, mga gas mask. Copy, papunta na ako dyan. Ay, may sniper pa, may ibang sniper. Pamark yung sniper. Sa may buy station tal. Sa labas. Pamark. Dito. Relocated. Dito banda yung nag-snipe eh. Moving. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Ayun na. Ano? Kinuha ko na yung kantal. Dalawa. Copy. Doon isa. Saan na? Papap. Ano na papap? Nire-revive na isa. Tingnan mo nga Nire-revive tal. na to. Movement. Gilang tal. Nire-revive na. Na-revive. Sniper ako. Tangin na. Pa-revive din. Shit. Pasok ka dito, lads. Ayos na. Okay, ito na. Down isa. Shot. Shot siya, no? Wipe. Safe zone relocation. Ano tuloy Kaya yan? na ako. Tol. Sorry. Ay, buhay ka na pala eh. Oo, naka-revive ako. Kalaban ka. Thanks. May gas mask dito. Got a gas mask here. Loaded. Ano ang gino? Sa rooftop. Anong mga baril ko? Tago mo. Saan? Tara, bili tayo tol. Bili tayong salapay. Buy station identified. Cancel that. Saan tayo? Diyan? Right ba? Dyan. Ay, May gas mask ba kayo? May gas mask naman kayo, di ba? Meron. Meron. Bili tayo selfie. Enemy ghost. UAV overhead. Parang nag-ghost na tayo, di ba? kaghost na tayo. Na ako. Kag-ghost na. Wag lang sana tayong mayari ng mga mga camper eh. Eh, yun Buy o. station identified. Got gas moving in. Ito, meron dito. May nagka-camp dito. Nabigay ko yung pera ko Ah. dito. Ayun oh. Extra pera. Kabila ng bridge tayo. Akala ko nandito yung kalaban. Ah, dito nga! Andito tal. Oo. Ito na. Sa window lang siya, nag-i-snipe eh. Enemy UAV overhead. Ito na. Basag na yan. Enemy UAV overhead. Nakatago ang hayop. Masok Isa, yata eh. dito. Mag-isa. Basag na. Kalaban sa Burger King. Meron, third party. Oo. Grab the contract. It's over. Hype na yan. Wait, Patay ka. wala. Crack na ako. Southwest Burger Burger King. King na. Burger King.
Copy, copy. Nadali. Enemies in the area! Movement! Contact! Allied cluster strike inbound. Kalaban siya sa kalaban ha, gago. Binaba ko na tong ammunition tol, wala akong bala. Sige, sige. Meron mo box yan ako. Dito. Okay, Ito na. Enemy UAV overhead. May bala din dito, tol. Ah, binaba niya. Armor pala. Armor pala. Ayun, Armor, oh. sorry. Andun na. Heading there now. saan na yan? Pamark? Kalaban? Sa green team tol. Nice. Ito, basag na dito isa. Tangina. Meron pa ito. Ang daw. Ano? Ano pa? Down. Nice. Oh, shoot. Saan pa yun? Gilid, sa gilid. Doon pa rin. Sa Gilid baba. pa, gilid sa gilid. Yun. Luya. Meron dyan. Dalawa. Tatlo. UAV overhead. Saan ako namatay? Tatlo. Gilid. Copy. Kita ko na. Teammate has entered the gulag. Sige lang. Patay nyo. Down, white. Nice. Up. I've got you! Di ako abotol. RTB in this time. Yung magnum talaga. Gas is inbound. Marking new safe zone. Nice. Enemy UAV overhead. Sino may gas mask? Meron Wala ako. na. Mabili ka tol oh. Doon. Dito. Bilhin natin si Kuno. Oh, dito. Sige. Sa Ano likod na? natin. Set up muna kayo. Bro, sige. Okay lang. Sige lang tol. San? Ito pera. Ito, pera tolo. Wala akong gas mask. Sige. Ah, may buy station sa harapan natin eh. Kaso may May taas, bumili. Oo, may bumili. UAV overhead. Ano? Papasok sa atin. Down. Nice. Ah, nandito ako. Nice one. Hostile dropping into the area. Ay, May bumaba. incoming Galing gulag. Oh, gas. Ayun yung binili ng isa. Got gas moving in. Wala pa mga loadout mga to eh. Hayop. Sa taas meron. Sulit dito. Movement! Yun. Contact! Nakita ko na. Nag-parachute na pababa. Copy that. Gate keep ko Keep punta natin dito. mga yan. Dito ako pepesta. Shifting location. Copy. Di pa looted. Ano kalaban si ano? Ako. Meron dito sa loob. Sa blue house. Truck na yan. Tatlo. Copy. Putang ina. Sige, may Ayun, puro crook. selfie ako. Ano yung kalaban? Lods. Sa bahay dito tol meron din. Ayun na. Wala, sige lang may selfie. Ay, tangina. Nice. Sa likod. Tangina. Uy! Parang kami. Ipit tayo. Dito tol. tol. Dalawa yan. Sandwich, oh. Paul Painsan, palitan mo ako mamaya. Saan pag ano? Nangyari na naman Ay, nagulag pa pala ano. Sana, late na rin si Regal. Panalo ka pa nun tol. Pagbagsak kay eksakto Last lang. man. Kung manalo lang. Fight is over. Kaya pa yan, tol. Time to earn your freedom, soldier. Nice. Told you. Nice. Sana maulit mo. Told you. Fighting's over. Nag-loadout ka na. Meron.
Meron. Oo, sinalo. Doon sa bagsakan ko eh. Oo. Yung malapit na din ako mag-init. Oo nga, naiinit na ako doon. Uy, Neil Eros. Gracias. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Enemy soldier incoming. Warm up's done. Time to kick this off. Balik mo, papalitin ako sa'yo ha. Sige, Lods. Pag online pa sila. Sige. Bilisan mo, Lord. Gas is closing on your position. Just get moving. Saan tayo? Inyo lang, Lods. Sama siguro nyo eh. Wala pa sa tino. AFK tayo muna. Tara. AFK. Sige. O kaya sa malapit sa dulo na lang. Yan. Ang tama. Tawagan ko sa tol. Ito yung heli. Sa dinamitan ng kahapon Uy. may papunta. Supply box located. Papakainin kita sa ibon ko. Uy. Hostile dropping into the area. Don't touch my birdie. Ayun, kumain. Meron dito sa may scab. Careful. Ayun na. Ito. Placing. Hoy, wow. I've got you. Ayun ito. Wow. Oh shit. Sa kabilang bintana pala. Uy, down siya. Nice. Si ano muna. Sige.
May tinanim ako dyan. Ayun na, dalawa. Oh, shit. So, sa likod ka lang pala, tol. Kala ko si Daily Flight. Plato, lagi ako. Tama ang position. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Time for a bit of exercise. Match. You're up next. Babalikan mate. na, tol. Get ready. Iba yung Ilan tutok yan? ng isa, Win tol. here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. Scab yun, si Scab. Nasa may scab. Ayun nga, bumaba. Ayun na yun. Oh, that's my boy. Not over yet. Your team can still buy your release. May tao dito. Hindi ko lang din alam. Loti dito. Dito pa rin nata sila sa scab. Yan pa rin sila. Ito. Mark the hostile. Mark the hostile. Armor here. Like. Uy, Idol Lodi. Long time no play. Rolly Makaspak, shout out. Buy station identified. Paring Carlisle. Requesting recon. Friendly UAV overhead. Diba? Got the wheel. Buy station identified. Dab ko siya. Wala kami dito, no? Tutuloyan ko lang isa. Bubalik lang isa. Ito na. Pinasok na ako. Harapan na ako eh, tangin na. I'll drive. Buti na lang di ako pinatay. Okay, thank you. Usakan ko na yan, Thank Scab. you rin sa kanya. Sige, tal. Inaabol na naman na nila ako. Sana wala. Sana ay walang kalaban. Lola tayo tan. Recon sila. Oh, mayroon dito. Tara. Nag-recon sila, tal. Takbo. Tara, Lola. Di dyan. Copy. Pusin ko lang tong isa. Sabay push. Move to the next location. Natikan ka. Coordinates marked. Objective accomplished. All supply boxes found. Buy Punta station na ako dyan, punta na ako dyan. UAV. Oh, may naglo-load out dito. Sila na yan. Friendly loadout drop on the Oh, may naglo-load out din dito. Ay, kayo pala eh. Mark the wheel. Sige, lads. enemy team is hunting. Dito pala ako naglo-load out. Nauusap Bili na ang pa dyan UAV. na. UAV overhead. UAV. Uusapan dyan na. Request recon flyover.
Trophy system pala ako. Dito sila oh. Holy Yes, L tayo Makaspak. natin. Idol Lodi. Gatekeep natin yung mga nasa kan gusto niya. Tara, tara. Italian Idol. Oh, meron dito. Meron dito. Tayo ginate-keep. Utang ka, Hunters. Nandito na pala. Down dalawa. Ano, walang loadout pa na, walang loadout. Nandiyan na pala. Drop headed your way. Ang ghost pa. Oh. Your teammate was sent to the gulag. Do not fight for a chance to Assist elimination, patay. Nice. Dalawang box. Ay, sa likod, Dalawang box. sa likod. Patay. Tang, ina. Patay, Low patay, yun patay. Sayang. Dalawang box. Sa kanila siguro to. Nabutan ako. Your teammate's Wow. done in. Puta na, buti na lang chinek ko. Naka-PG. Looted. Eh, Ako dito, Lod. Ikaw yung bounty. Airstrike. Nakakuha ko airstrike. Yung panawa, Pati wala. na natin loadout buhayin. sila. Fire station ba yan? Wala tal. Pandarin ko lang saglit yung pan. Log B. Where are you, bounty? Gas is moving. Objective is to eliminate the bounty target. Enemy UAV overhead. Get to the safe Mga bangkay dito. Danan, ay tangina may loadout pa dito. Mga bangkay nga dito eh. Paano ko itong pera dito? Eto tala, may pera. May bit akong 1.8. Shifting location. Diyan na yung malapit na yung bounty natin. $100 na lang. Ayun na, Meron kapala na. na. Yun. Ayun na, pwede na. Enemy UAV overhead. Napatay natin to bounty. Para walang sagabal. Wala pa, 400. Target marked. Ay, sakto na pala. Striker 3-1, good copy. Strike inbound. Kainin mo na. Shots missed. Ayun, Jer, sarap mo, Jer. Right side. Taking fire. Down. Isa. Target is down. Well done. Arma pa muna. Ayun na. May papunta. Enemy UAV overhead. Patay mo yun, tol. Ah, patay ko yung bounty. Saan yun, sir? Saan yun? Nasa Okay, may banda. baril. Nasa, dito banda. Moving. Kaso wala na din. Wala na. Uy, sa likod, meron. Dito. Saan? Camera here. Relocating.
Sa green? Hindi ko alam kung Purple? dyan ba talaga. Wait lang ah. Cancel that. Sa likod or sa harap? It's loads ah. Copy. Ito din. Uy, Kita mo na? ito, kita ko na. Ayan, dito. Dito. Dito Dito, pala. dito, dito. Allied cluster strike inbound. Doon pa rin tol. Oh, tama. Uy. Shit, nasa gilid. Oo. Ay, tama na. Uy. Shit. Umorp tayo dun ah. We'll be back. Uy. Shout out Idol Basic. Hey, Lods, patid muna ako, Lods. Papalit muna ako kung ano. Makoy. Palit kayo sa akin, Lods. Na-wipe kami. Maraming insan.